Magandang umaga po gabi sa inyong lahat mga minamahal mga kapatid at maganda umaga sa kabilang panig ng mundo. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating pong programa. Sa ating pong programa ng pinamagatang Misyon at Panalangin hosted by yours truly, Pastor Serge Zarebalo at Chosen UMC. At tayo po ay nagpapasalamat sapagkat yung ating pong uh, panauhin ay maagang dumating. Kung kayo po ay nasa Facebook, tayo po ngayon ay live. At uh, mangyari lang pong i ang video ng ito na no? makita nyo sa, sa Facebook. At kung kayo po ay nasa YouTube, ay mag-subscribe po kayo sa ating pong channel. Ang pangalan po ng ating channel ay Hope Bringer. And we have new platform today to serve you better so that you can participate in our live stream if you want to join next time just pm me and i will send you the zoom link for you to get in mga minamahal mga kapatid samahan po niyo ako hanggang sa matapos ang broadcast na ito sa huli ay meron po akong regalo para sa inyo aking sasabihin sa huli kung paano ito makukuha Katulad ng dati, ang ating programa ngayon ay mayroong tatlong bahagi. Ang una, yung pong ating reflection. Pangalawa, yung interview po natin sa ating uh, guest. At uh, pangatlo, yung uh, pagbasa ng prayer request at of course, yung mga panalangin natin. Ayan. Kung kayo po ay nasa Facebook, ay mag-post po kayo ng mga prayer request. Ano? Yun lang po ang pag natin, yung prayer request. Okay? Yung pong shout-out, hindi natin uh, ginagawa dito. Okay? So tayo po ay uh, magpasimula sa ating pong reflection sa gabing ito. At ang ating pong uh, reflection ay uh, nandito po sa Efeso chapter 1 verse 7. Babasahin ko po sa wikang Tagalog. Tinubos tayo ni Kristo sa pamagitan ng kanyang dugo at uh, pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob. Mga minamahal mga kapatid, meron po isang kwento, yung pulis, uh, napansin niya pin, yung isang uh, kotse dumadaan na ganyan sa, uh, sa isang daan, ano uh, side street. Sa, sa Amerika may side street. Ano? Yung side street na ito, makikita siyempre yung mga dumadaan, malayo pa lamang, ano. Kasi hindi naman masyadong kabilisan. Pinara niya itong isang kotse. At merong uh, nagmamaneho. Ang driver ay babae. Kaya hopefully nanay. No? Kasi yung nanay ay uh, ang sabi niya, pasensya na po kayo ka. Alam na niya agad yung kasalanan niya. oh alam mo pa lang kasalanan mo. Dapat tikitan kita. Alam niyo ba kung ano yung dapat tikitan sa kanya? Yung pong kanyang anak ay uh, nakaupo sa harapan sapagkat wala pong upuan para do sa bata. Yung bata ay eh, dapat eh, nakalagay sa isang upuan ano, ng para sa ba bata, yung babysit tinatawag. Ano. So sa halip na tikitan siya, ang ginawa nung, ano, nung pulis, dinala sa isang tindahan na nagbebenta ng mga babysit at binilan siya upang gamitin. At uh, talaga namang uh, nagpasalamat yung yung nanay sapagkat uh, sa halip na tikitan siya ay binigyan pa siya ng regalo para sa kanyang anak sapagkat yung pulis sabi niya delikado yung uh, ginagawa niya kasi uh, maaring pag na aksidente tumilapot yung bata o kaya naman doon sa seatbelt ma-aksidente man hindi niya kakayanin yung yung higpit ng seatbelt ng uh, para sa mga adults so Ganon po ang nangyari at nagpasalamat po ng mabuti yung nanay. Okay. Alam po ninyo, ang ating Panginoong Kristo ay uh, masasabi natin parang ganon sa pulis. Ano? At dapat tayo, makasalanan tayo, dapat eh, maparasahan tayo. Eh, no? Pero anong ginawa ng ating Panginoong Kristo? Tinubos pa tayo ng ating Panginoong Kristo. Sabi nga, babasahin ko ulit verse 7. Tinubos tayo ni Kristo sa pamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganon kasagana ang kanyang kagandahang loob. Dapat tayo ay uh, tayo nagkasala, map maparusahan tayo. Pero anong ginawa ng ating Panginoon sa Kristo? Tinubos niya tayo. No? Sa halip na tayo ang ipaku ipako sa krus. No? Eh, ang Panginoon sa Kristo ang tumubos sa atin napakaganda po ng ginawa niyang ito. Kaya ngayon, nag enjoy tayo sa ating buhay ng may kaligtasan sapagkat ang Panginoon ang siyang uh, nagligtas sa atin. Mga minamahal mga kapatid, sa gabing ito po, ay naway tumimo sa ating kaisipan na ang ating Panginoon ay nagsakripisyo para sa kaligtasan natin. Nawa uh, bilang uh, mga Kristiyano at mga mananampalataya ay Ganon din ang gawin natin. Paano po natin gagawin ito? Alam po niyo ngayon, marami pong naghihirap dahil dito sa bagyo at sa uh, nangyaring uh, flood no sa ilang mga lugar sa ating bansa. Nangangailangan po sila ng tulong upang maligtas sila doon sa kanilang kalagayan. Kung meron po kayong maitutulong para sa kanila, please lang po tulungan natin sila. Magandang gabi po. Ito po ang ating uh, short uh, reflection uh, sa gabing ito. Ngayon po ay magtutungo tayo sa ating pong uh, panauhin sa gabing ito. Ang ating pong panauhin mga minamahal mga kapatid ay uh, isa pong uh, pastor. Uh, dati po siyang uh, pastor dito sa Nueva Ecija. Nag-aral po siya sa Wesleyan University. Sa eskwela ko po siya. At uh, siya po ay nagseminar din sa Union Theological Seminary. Medyo naghiwalay kami ng, uh, ng uh, misyon sapagkat uh, siya po ay nagpunta sa Mindanao. At nandito po siya ngayon at uh, kukumustahin natin si Pastor Jun Tangunan sa kanyang ministeryo sa uh, Mindanao. Magandang gabi po uh, Pastor Jun Tangunan. Uh, pwede po kayong mag-unmute na. Magandang gabi po sa lahat na nakikinig at nanonood sa programang ito sa ministeryo ni Pastor Serts, aking classmate. Magandang gabi po Pastor at kumusta po ang inyong uh, ministeryo dyan sa Mindanao? Pagkatapos natin uh, uh, maghiwalay ng unang panahon, kayo ay nagseminaryo tapos bumalik ba agad kayo sa Mindanao? Uh, ano po particular na uh, akin sasagutin sa ministeryo po? Yes, uh, sa sa inyong paglilingkod kay bay nagbalik agad sa Mindanao. Bali dito sa Mindanao sa uh, bilang isang pastor. Uh, ako po ay nagumpisa sa isang napakaliit na iglesia. At dahil sa ating sistema na tinatawag po natin ng itinerant system, ako po ay, nung katatapos ko po seminaryo, inilagay po ako sa isang lugar na walang iglesia. Uh -huh. Ito po ay isang malaking hamon para sa akin at hindi sa akin may bahay na harapin ang ganitong uri ng, uri ng isang ministeryo na mag-uumpisa ka sa wala. Paano yan? Pati suporta, wala. So I started where I was with the full support of my wife. Yun ang kagandahan mo na meron kang kapya na isa rin manggagawa. Ito ay yumabong ng yumabong at nang sa isang pangyayari sa, sa aming ministeryo, sa kaming pamilya, kami ay nadistino dito sa napakalaking iglesia sa Santa Cruz, United Methodist Church ay meron po isang pangyayari na kami po yung ay isa ka pa nga doon ang nakatulong sa amin sa pinansya. Kayo ni pa, Pastor Adelante Torino at yung iba't ibang mga iglesia lokal sa US. Dito ko nakita na yung tinatawag po natin na blessings in disguise. Na sa tingin ng mga tao, eh parang malas. Yung pala, kaparaanan ng Diyos yun upang ako ay magkaroon ng kaugnayan, sa iba't ibang mga tao at grupo, lalong-lalo na sa US. Sila po yung lumapit. Meron pong isang pamilya, kilalang pamilya na metodista. Siya yung nagtanong na, Pasto, ano ang magagawa ko sa kalagayan mo? Ayaw ko magbigay na pera. Ah, ba? So, una, tinulungan niya ako sa pagpaparang anak. At pagkaraan ng isang buwan, nag-offer siya eh, may, meron ka palang karanasan sa community development, pwede ba na maging kabahagi ka sa aming programa? Yun ang, yun ang kagandahan nun. Yung sila lumapit kasi nakita nila na ako ay magiging kasangkapan sa kanilang layunin. At yun din naman ang gusto-gusto kasi yung pag pagiging aking pastor ay gusto ko yung nasa larangan ng community development at yung tinatawag po natin ng community organizing. So nag ako no na ako'y sinubukan na ako ba ay meron kakayahan at mapagkatiwalaan yung pera na nakalaan para sa programa. Ang kagandahan sa aking mga anak, hindi ko pinagyayabang, ito yung nag lagi nagpapaalala sa akin na pa, please do not divert the money for personal purposes kung ano na ayon sa programa ay doon yung gamitin. Please lang. Hindi, hindi katulad ng ating Pilipino culture na kung may natanggap ka na pera, ang una mo, ang una mo na sa isipan ay yung magkano kaya ang may bulsa ko dito. Yun ang kagandahan sa aking pamilya na ako ay ginagabayan na, na hindi ma-diver sa personal na panggastos kundi na ayon, sa layunin na nagbigay ng pera. At uh, talaga wala akong plano na ako ay magkaroon ng project. At doon sa feeding, ito, ito yung malaking programa ngayon. Eh, alam mo ito sa feeding ngayon, eh, halos meron akong sampung eskulahan. Na feeding na, eh, sa bawat eskulahan ay meron 75 si na bata. Araw-araw ito. Paano ako nag-umpisa? Eh, sa una, meron isang bata na lumapit na uh, sabi, tanong niya sa akin may bahay, Pastora, meron po ba kayong malamig na kanin? Ka kanin ang inihingi niya, hindi yung pera. Ibigyan namin ng malamig na kanin. Naku, meron pala sa kasama tatlo na pulubing bata. Uy, may kasama siya. So doon, araw-araw, eh lumalapit siya. Eh, dumarami sila. adun ah, doon, nagkaroon ng aking reflection na this is a call. For us, why God uh, being sent us here in Usami City? Eh, inilagay ako ni sa Francisco sa so San City na walang miyembro. Paano ka mag-uumpisa? Eh, doon kami nag-umpisa sa wala. At yun, nung makita ng makita ng Diyos na meron kami talagang tip-tipan at dub na, na matulungan ng mga batang ito, may kinatok siya. Siya, siya na naman yung lumapit. Pwede ba na mag-pitting ka sa eskwala na dyan? Ayun. Eh hanggang hanggang ito ay nagkaroon ng extension sa iba't ibang bayan na Misamis Occidental. Yung ipinagkatiwala sa iyo yung programang ito na ayun nais nila ay ayun sa kanilang layunin na makatulong. Hindi ko iniisip yung magkano kaya yung maibulsa nito. Ayun, yun ang yun ang dapat na maalis sa mga humahawak na proyekto at ministry. Maganda po yung uh, naging ugali niyo, Pastor, at uh, yung inyong integridad sa misyon ay intact at buo at patuloy ang inyong paglingkod sa Panginoon at sa mga batang yan. At patuloy nagtitiwala sa inyo yung mga sponsors ng mga batang ito. Pastor, uh, balita ko eh, ay merong ka rin ministeryo ng ano ba ito? Ito ba yung AGAC o iba pa ito? Ah, AGAC. Kaya, uh, bali kaming mag-asawa nakaisip sa pangalan ng agak. ang ibig po sabihin ng agap, uh, sa wikang Tagalog yung you, lift up, yung itaas, a ministry of compassion na yung, yung isang ministry na teach the people how to feast, not to give them feast. Eh, yun ang ibig sabihin ng agap. Habang tinutulungan mo, ay nire-empower mo yung isang recipient o isang komunidad o isang eskulahan. At uh, ito ay isang acronym din ng yung agap. A-J-A-K Pag ako ay nasa ministry ng daily feeding program, ang acronym nito ay action sa ginikanan alang sa kabataan. Ang ibig sabihin nito, action na mga magulang para sa kanilang mga anak. Pero sa ministry po, na mga scholarship, ah, uh, ang ibig sabihin po nito, yung acronym ay amumaha ang sagugma ang kabataan. Ang ibig sabihin nun ay lingapin mo ng may pag-ibig ang mga At yung ministry po naman sa mga tribal communities, ito po yung nag at may meron po mga iilan na may sponsor. Ang ibig po sabihin ng agak sa tribal, yung uh, agaka sa ang katribo. Ang ibig sabihin nun, tulungan mo na may pag ang mga nitibo. Kaya lima po ang programa po namin sa AGAC at iba't ibang mga sponsor ang nagsusuport nito. Actually, sa isang ministry po doon sa tribal community sa, ka, sa kapundukan ng Misamik Occidental, ang aming po partner ay uh, isang community Baptist church sa Illinois. Isang maliit na iglesia. Hindi po ako lumapit. Sila po ang lumapit. Yun ang kagandahan nun. Pag nakita po ng isang sponsor na mahusay at maganda yung ministry, sila yung nagre-refer doon sa iba't ibang organisasyon. Hindi na kailangan na maghanap ka ng sponsor. Kundi sila yung magahanap kung sino ang magiging partner nila sa ministry. Imagine ah, ako ay na, ako'y pastor United Methodist Church, tapos yung aking kapartner naman ay Grace, Baptist Church ng Illinois. Bali, 28 ang pinag-aaral nila na, na nitibo hanggang makagraduate ng college. Okay. Every year, dumadalaw po sila at tinitignan yung ministry po natin. Napakaganda po ng inyong ministeryo at uh, uh, tunay na napakarami kayo yata ng mga batang ginawang iskolar. Uh, ilan ba scholar niyo ngayon, Pastor? Uh, sa ngayon po, meron po kami mga mga scholar na almost 100 po. Hanggang ka graduate po ito ng college. Hindi po isang iisang sponsor lang. Iba't ibang sponsor po ito. At ang kagandahan po nito, ito po mga sponsor na ito ay nagkakaugnay po sila. Kaya kung ma, sa aking karanasan, sa, sa ministry na ito, kung nasira ka, nasira ang integridad mo sa isang sponsor, damay ka na sa lahat ng sponsor. Lahat ng mga funding agencies sira ka na. Kaya dapat na ingatan mo. At yung konsepto na ito ay pagtulong sa mga may hirap, kasama na rito na ipakilala si Jesus Kristo sa kanilang buhay. Amen. Hindi lang yung tinutulungan sila sa kanilang espiritu sa material na bagay, kundi tina, as holistic being. Ipa, kailangan na si Kristo ang makita sa kanilang buhay. Amen. Pastor, ano po yung uh, ministeryo niyo o mission niyo dito sa mga natibo? Uh, dito po sa natibo, meron po tayong ministeryo na yung mga, kasi dito sa Misamis Occidental, marami pong mga public school sa bundok. At ito ay nangangailangan na matulungan sila. Halimbawa, ang isang eskulahan ay nangangailangan ng portable water supply. Doon po kami pumapasok. Halimbawa, ay, meron po isang eskulahan Uh, nagnanay sila na magka, na magiging integrated school. Mula sa elementary, sila ay naging integrated school dahil lahat ng mga grade 7 ay na-sponsora ng scholarship program. Ito yung Baptist Group. Hanggang makagraduate po sila ng college. At sa pamagitan ng scholarship program, ay lumaki itong iskulahan at naging integrated school na sila ngayon. At sa pamagitan ng po natin sa government, ay nag, nakapagpatayo ang iskulahan ng mga building para sa mga iskulahan. Marami pong mga kaparaanan. Hindi lamang po nakapokus sa mga bata, kundi ganun din sa mga magulang. Halimbawa po sa mga magulang, eh para sila ay eh, sipagin na mag-garden sa iskulahan, sa so po ng agak, ay eh, binibigyan sila ng gardening tools. Hindi po galing sa abroad, kundi ayun pong mga mayayaman sa Osam City, sila po yung lumalapit at tatanungin ako, Pastor, sa paano ka na kami ay makatulong sa iyong programa? Ang ganda niyan. Ako, never na ako ay humihingi ng pera. Kundi ang sasabihin ko, say, alimbawa sa isang mall, may ari ng mall, pwede ba na bigyan mo ako ng mga pala? Gulok. Eh, yun, doon ako na na mga may ari ng mall na sabi Naiba ka pastor, hindi ka hindi ka nagsasabi ng pera, kundi yung mga kagamitan. Eh, kasi yung pera, naka, nakakasira sa image ng pastor eh. Iba yung interpretasyon ng mga tao. Pag humihingi ka ng pera, ang hinihingi ko sa kanila, ay yung tools, mangkagamitan. Ganon. Uh, pastor, uh, doon sa ibang mga picture mo, parang nakikita kong nagpapatayo ka ng mga poso sa mga baryo. Paano ba Opo. Marami po tayong mga baryo at mga ispilahan na talagang urgent need nila yung magpatayo ng potable water supply. Hindi lamang po, hindi lamang po puso. Halimbawa, si Sibugod Integrated School, eh, bumili kami ng bumili kami ng water pump yung makina. Then, through our lobby, then ang ang government ay magbibigay ng malaking tangke. Yun naman counterpart, ang counterpart ng government. Ang aking counterpart naman ay yung mag-install ng puso sa lalim ng lupa at sa kayong makina. Depende sa context ng mga eskulahan at ng mga barangay. Pati iglesia, meron din natutulungan. Alimbawa, yung, yung Church of Christ dito sa Plaridel, simbahan yan, sekta yan. Pero no, napagbigyan din, napigyan sila puso kasi kailangan nila ng tubig. Totoo na, meron po nawasa. Pero problema dito sa atin, pagpanahon panahon ng brownout, ay walang tubig. Paano ngayon yan kung brown out? Okay lang sana kung isang oras lang. Kung brown out dito, isang araw, tatlong araw. So dito nagagamit ang puso. Ay, ito mga puso na ito, pagkata after one month, uh, kumukuha kami ng sample ng tubig, itinitick up namin ito sa laboratory. Kung ito ay makapasa sa as potable drinking water, saka lang namin i-allow yung mga bata na iinom sa poso na yan. Habang wala pa yung resulta ng laboratory, ay hindi namin inaalaw na iinom ang mga bata sa, sa puso. Napakaganda ng policy na yan. Uh, Pastor, parang nabanggit mo sa akin na alam niyong maghanap kung saan may tubig pag gumawa kayo ng uh, poso. Paano ba ito? Pwede niyo <laughs> ituro sa amin ang sekreto niyo? <laughs> Ako po ay eh, talaga hindi naniniwala yung indigenous sa technology ng mga taga-bundok. Pati yung mga school heads, yung mga principal, yung mga officials, yung mga gobyerno, hindi sila naniniwala. Meron yung, yung alambre na parang letter L. Yung ganito i-drawing ko nga. Yes, yung. Ganyan yung, yeah, binabalok po na letter L yung alambre. Tapos, hawakan ng matanda. Yung aking contractor, matanda na ito. Eh, sabi niya, pag, uh, pag, uh, pag lumalakad ka sa lupa at hawak mo yung alambre, huwag mo pipigilan na ito ay, ito ay kikilos. Pag gumalaw ito, ibig sabihin nun, na nagmamagnetize yung tubig sa ilalim ng lupa. Nako, inabot ako ng isang taon bago ako naniwala. Kaya ginawa niya sa akin, ikaw pastor, subukan mo. Eh kata, ano gagawin ko pagpigil? Nakapiring mo aking mata. Eh doon na doon talaga ang nakapinpoint doon. Pati yung mga school heads naniniwala na talagang unique itong talento ng mga tao na nasa bundok. Yun na talagang unique. Kasi meron ding isang science teacher na nag-explain sa akin. Ngayon tungkol sa anong relationship nung alambre sa ilalim ng tubig. Kasi sabi niya, yung tubig sa ilalim ng lupa ay it is composed of uh, minerals, mara maraming mga elemento. So, kung umaagos yung tubig kasi sa ilalim ng lupa ay meron pong mga sapa, meron mga semi-ilog sa ilalim. Kung meron yung flowing water, eh uh, kikilos 'yung kikilos 'yung alambre, gagalaw yun. At yun, ang ibig sabihin nun, may tubig sa ilalim ng lupa. Yun ang isang unique na talento ng mga tao na hindi nakapag-aral ng kolehiyo. Napakaganda po na nakatipid kayo ng uh, malaking ng kalaga sa pag-toklas uh, kung saan yung uh, mina ng tubig sa inyong lugar. 99% na uh, na-install namin na tubig, ganun ang resulta. Kaya gagamit siya ng alamre upang maghanap, magtoklas ng tubig. okay iinang uh, Panginoon. Ngayon, Pastor, uh, alam naman natin pandemic tayo, lockdown. Paano ang hmm. ministeryo ninyo? Paano uh, nagpapatuloy ito ngayon, itong mga binanggit Kaya, ang ginagawa po namin ngayon, halimbawa na, itong itong, itong daily feeding program, kasi araw-araw may supplemental feeding mga bata. Eh ngayon wala, hindi na pumapasok ang mga bata. So ginagawa namin, yung mga teacher, inilalagay eh, yung modules sa mga chairs na mga estudyante. So sa ng modules, nandun yung food pack from Monday to Friday. Kukunin ng mother yun. Halimbawa, yung gatas, nasase, yung, uh, yung milo, at saka yung mga biscuit. Every every Friday pala, every Friday kinukuha ng magulang at niluluto yon. Ang kagandahan nito, itong daily feeding program. Halimbawa, ayo, ngayong Friday pupunta ako sa bundok. Yung kasi pag pag sinabi natin na it is grant, eh yung mga tao nagiging ganon palahingi, di ba? Pero the through the feeding program, yung participation ng mga parents uh, para mabusog yung kanilang mga anak ay nagdadala sila ng kamote, mais, uh, saging, at yun ang inihahalo nila doon sa uh, pagkain na pramagak. So, nabubusog yung mga bata. So, nare-empower ang parents. Meron silang participation. Hindi lamang kami ang pagkain, kundi pati parents ay nagpapakain na rin. Napakain Di ba? Na. Eh, ito, dahil, ito ang nagustuhan ng DSWD. Ang ganda na nagawin niyo. Nag-share ang mga parents sa feeding. Samantalang kami, gastos namin lahat. ako nasa approach po Paa ah, kaya ang purpose po ng hanggang ay to re-empower, to equip ang mga parents. Una niyong ginawa ay uh, uh, to empower the people hmm. in the community pagka sila ay na-empower na, they will join in your struggle, in your mission. Yes, yes. Ang kagandahan naman, ang ang part natin, tayong mga pastor, di pupunta kami ng bundok. Naku, tuwang-tuwang mga magulang. Pastor, may saging dito. Pastor, may kamuti. Pastor, may manok dito. Naku, yung sasakyan namin, eh, mapupuno yun. Eh. Eh, malaking blessings yun. Di, kahit hindi mo sila membro sa, sa simbahan, natutu, natuturuan sila na maghandong sa mga lingkod ng Diyos. Amen. Ganda po yan. Uh, mga ilang oras niyong binabaybay ang bundok pagka kayo nag- Ah, uh, po. Bali, apat po na oras po yun na meron pa akong nirerenta na sa sakya, Nagbabayad po ako sa driver ng 500 pesos. Yung kanya paging driver. And then, uh, may gasolina na 500 pesos. At least, 1,000 pesos yun. Bali, hindi po hindi, hindi po galing sa agak budget yung gastos namin. Sa really namin pera. Then, through my kids, nagsishare sila para doon. Kasi yung ipinapadala ng, ng sponsor ay purely para sa pagkain. Halimbawa, sa pagkain. Kung sa puso naman, ay merong counterpart ang eskulahan. Halimbawa, ang iskulahan, ay meron silang counterpart na 3,500 at yung pagpapakain ng aking siam na workers. Isang araw lang yun. So, okay. yung 3,500, yun ang aking mga gagastusin. Alam nang ganyan, alam nang sponsor. Nagugustuhan ng sponsor na ganoon ang aking sistema. Kasi merong participation ang beneficiary. Uh, ngayon, Pastor, kayo ay merong higher position sa inyong uh, konferensya. Okay. Uh, ano ba itong position nyo ngayon sa konferensya, Pastor? uh connectional uh CL, connectional ministries director wow Ayon, Do, buong buwan sa lugar ninyo pa ano ang uh, ministeryo anong roles ng director ng connectional ministries uh, yung yung po mga programa ng annual conference ay ay ako yung nagpa para sa mga districts yeah. yung mga programa at yung mandate ng office of the bishop ay ipa-facilitate doon. At yung natutulungan din, yung mga church workers, halimbawa, yung pag-attend ng annual conference, kasi uh, hirap dito. Halimbawa, uh. uh, yung uh, Merta Indyakunisa dito, tumatanggap na ng 1,000 per month. Kaya ganito na pandemic, ang nagagawa ko sa pandemic, ay, uh, ay knock the doors sa mga mayayamang mga membro, pati na yung mga hindi-membro na iglesia. Uh, kasi alam nila na yung aking kinakatok sa, ka sa kanila, ang inihingi ko ay hindi para sa akin, kundi, re, kundi para sa mga church workers na naapektuhan ng pandemic. Malaki ang role ng CM Director. Kaya minsan eh, nasisiro na tayo minsan ng ating obispo. Uh, napaganda po ng inyong ministeryo at uh, nakikita ko po sa inyo yung need nyo ng uh, isang sasakyan dyan. Uh, sana po mayroong meron tayong tagapanood ngayon, samang kayo na ngayon, ay uh, katukin kayo ng Panginoon at uh, bigyan niyo sa susakyan si... Kahit Pastor lang po taonan. si... Kahit po na si Kanhan lang po, kahit na si Kanhan, huh? malaking tulong yun. Kasi... Uh, mm, uh, bundok. Mm, bundok. Every month, at least, may dalawang eskulahan na madalaw doon. Kasi hindi lang yung mga bata nakapokus yung ating ministry. Alimbawa, uh, every Monday ay meron tayong devotion sa lahat ng mga faculty and staff ng iskulahan. Magkakaroon ako ng devotion sa kanila, reflection and prayer. Gustong-gusto na iskulahan nyo. Yun. Pati yung kanila yung inset, in-service training ng mga teachers, every summer and every semester break, ay natatap nila ako. Ngayon, tinatanong nila sa akin, magkano, mo, magkano yung professional fee pastor? No, I am a pastor. Kung merong isang sipi ng saging dyan, masaya akong tatanggap. Isa, isang balding bigas, masaya tatanggap. Ang importante, nagamit tayo ng Panginoon pa, hindi lamang sa mga bata, sa mga magulang, kundi sa pag re-empower din sa mga teachers. Kasi kailangan ng, ng, mga teachers yung spirituality, lalo na ngayon sa pandemic. ah yes. uh, banggit mo, Pastor John, uh, na uh, medyo maliit ang sweldo ng mga magagawa diyan at binanggit mo na okay. yung uh, isang uh, ay sa sweldo lamang isang libo sa buwan. Uh, magkano ba ang mga sweldo ng mga magagawa diyan sa inyong area? Eh, ako ay eh, elder free. Pareho, eh, pareho tayo elder. Elder free. Sa totoo lang, wala akong sweldo ng CM director. At yung tinatanggap ko dito ay just only 8,000 a e month. katulad yan. Ah, ang gusto ni Bishop ay i ako sa malaki ang iglesia. Pero, kami mag-asawa, ayaw namin kasi ang, ang gusto ni Bishop ay eh, yung nakakahiya sa sitwasyon mo, Pastor, kasi elder ka. No. Ah, maglilingkod kami. Hindi lamang sa siyeldo kundi kailangan kami ng mga bata, ng mga magulat at komunidad at lahat. Kuy, ilalagay ninyo kami sa malaki. No. Yun. Ay dito may nagsis ang pinakamalaki sweldo dito na elder. Ay meron po tayong 12,000. 'Yan ang pinakamalaki. Dito sa aming annual conference. Elder tree na po 'yan. Karamihan, meron pong nagsisweldo ng 2,000, 3,000, 4,000. gano'n. Parang uh, napakaliit po ng mga sweldong ito para mabuhay okay. sa uh, ang lugar na katulad ng sa inyo. Ngunit uh, nakikita ko naman yung pagkilos ng Panginoon sa inyo, na kahit medyo naghihirap, ay hindi nagpapabaya uh, ang Panginoon sa pagtulong at pag-empower sa inyo. Kaya, ang isa pong request po namin sa Deaconess Service sa National, ano ba yan? Um, meron pong isang conference, Central Conference Body sa mga deaconessa. Alam po niyo, kung ano yung inilatag nila, yung mga deaconess at Kasi yung akimesis niya, yung chairperson ng deaconess service, ang hinihiling po nila sa Manila ay yung mabayaran yung kanilang monthly pension at pati yung contribution of SSS. Yun lang, tama na yun. Malaki na tulong na yun. Well, for sure, makakatulong po ang inyong bispo sa pag-connect sa uh, US. central conference. Uh, yung po ang aming hinihiling. Yung kanilang monthly pension na contribution at yung SS contribution. Tama na yun. Para kung magre-retire yung ating mga church workers, eh, meron naman silang inaasahan na pension. So ngayon po, ilan po yung mga workers na under you? Dito, sa aming annual conference? Yes. O sa district? Sa annual conference. Sa aming annual conference, uh, hindi po ako nagkakamali, meron kong more or less 100. At meron po kami tatlong DS, uh, tatlong districts. At itong, itong aking kinabibilangan districts, ito yung pinakamalaking district, pero pinakakaunting established districts. Kasi mula sa Misamis Occidental, Sambuanga Sur, Norte, Sampung Kasibugay, Basilan, Tawi-Tawi, and Sulu. Pitong probinsya, pero isang district. Eh, yung pagdadalaw po namin, halimbawa pumunta po kami ng Basilan, eh, sa pera po ng aking pamilya, yung ginamit po namin para, para may panggasto sa mga pasto na dalawin yung mga mission work. Napakaganda po ng inyong uh, ministeryo, ang inyong misyon dyan sa lugar ninyo. At uh, tayo po ay nagpapasalamat sapagkat uh, ang Panginoon nang siyang patuloy na uh, nag-iingat at nagpapala sa inyo. At uh, yung ating uh, panalangin, sana ay, uh, lahat ng inyong pangailangan dyan ay may ng ating Panginoon through other people na mayroong kakayanan para tumulong sa inyo. Uh, maraming pong salamat pastor. Meron pa kayong uh, huling uh, uh, gustong sabihin sa ating mga sumusubaybay. Paki-unmute uh, lang po ang inyong uh... Ah, yan. okay na. Eh, dalawang bagay lang po, siguro makatulong ito. Kahit pa lama na si na district chip yung kay yung may mga mamumuhay diyan na 120 tausan na sasakyan Malaking tulong po ito sa amin DS para makapagdalaw-dalaw sa mga malalayang lugar. Then pangalawa, yung walang district personates dito sa amin yun lang. Yung pa, hindi po para sa akin, kundi yung para sa aming distrito. Yung district personates at saka yung sasakyan ng distrito para makapagdalaw-dalaw sa mga malalayang lugar. Kasi pitong probinsya ito eh. Mm -hmm. yan. Ano po yung mga probinsyang yan? Ah, Misamis Occidental. Tatlong probinsya na Sambuanga, yung Sur, Sibugay, Norte. Then Basilan, meron na po tayong gawain sa Basilan. Maganda doon. Yung gawain sa Basilan. Then sa Tawi-Tawi, sa Sulu. Sa Tawi-Tawi, meron na po tayong gawain. Sa Basilan, meron na po tayong Muslim po yung kwan, Muslim po yung ati. O oh, yung ati missionary pastor doon. At saka doon sa Tawi-Tawi, sa Tawi-Tawi ay isang Muslim na na -convert. Sila po ay graduate ng Bachelor of Theology. Okay. Uh, yung bang bukid noon ay malapit sa inyo? nako malayo pa. Mag-travel po ng 12 hours. Wow. <laughs> <laughs> Maghapon. 12 hours po ang travel. Mula dito sa amin, papuntang bukid noon. Hanggang malay-balay po yun. Malay-balay city. Maraming salamat po Pastor sa inyong panahon sa pagbibigay sa amin ng inyong uhu-kuro at inyong karnasan upang kami ay yumaman sa ministeryo sa misyon at uh, patuloy ang aming panalangin sa inyong gawain at huwag po muna kayong naalis sapagkat uh, sasamahan niyo kami sa panalangin pagkatapos po ng uh, pagbasa pagbasa natin ng uh, mga pre-request dito sa ating lugar. Magpapatuloy tayo mga minamahal mga kapatid at uh, magbabasa po tayo ngayon ng uh, mga prayer requests at uh, ganyan din naman ay binabati natin ang mga kapatid natin na nagdaraos ng kanilang kaarawan. Uh, si Pastor Jerry Garcia ay nagdaos ng kanyang kaarawan kahapon. Happy birthday po. Patuloy kayong pagpalangin ng ating Panginoon. Para taga-Satay Domingo yan. At din po si uh, kapatid na Marcel Balot, Ben Santiago, John Isaac uh, Marling, D.S. Benny uh, Palafox, uh, Rubilin Villafanya, Ryan Garces, Sierra Amor Paharillo Alcantara, Pastor Johan Lamigo, Pastor Steve Carriaga, uh, Teacher Justin Erika Garcia, Uh, si Reverend Bayani de la Peña, Normalin, Villarosa, Bello, Reverend Violeta Pantalion, Alicia o Elisa Pasqua, si Kaambo, si Kuyang Avery, Teacher Marites Bulaklak, ito po yung uh, nanay nung uh, Spiros Brothers. Ah, yes. Uh, si, ibigyan natin ito, si Ken Villanueva, Levitico uh, de la Cruz, Sister Noemi Bautista, Crystal Ann Ravina Reformado, Ellery Ortiz, Reverend Livingstone Notario Serafica, si, Rafika, si uh, Dabor Borgi, si Bishop Joey Lapitan, Reverend Samuel Soño, si Brother Norberto Ramos Jr., Francis Aranyes, si Gerson Arellano, ang ating pong sekretarya sa Northwest, si Lynn Jackie, Norberto Saranilla, si kapatid na Maru Rodriguez sa 23, Anelia Fitway, mga kaibigan natin to sa California, si Sonama Gani, Marloni Policarpio, si Galanote Rason Apusen Antoninio, sa 24 yan. Si kapatid na Florinda Makapagal, Rowy Saklolo, Galanote Apusen Ramos Tony, sa 24 din ito. Lorena Jose, si Jeric Cortado, happy birthday din po sa 24, si Pastor Cortado. Si Brother Sam Fernandez, sa 24 din. Mercy Carlet. Si Sister Liza Ramos. Adelaida Gamit. Si Reverend Flora Parillo, At siyempre, happy anniversary kay Reverend June and uh, Mrs. Fe Tangunan na nagdaos ng kanilang anibersaryo noong 16. Tama ba, Pastor? Okay, happy anniversary po. At gayon din, patuloy tayong uh, humihiling ng panalangin para kay Pastor Danny Hernaez. Yan. Ang uh, Kapili family, ang uh, si Brother Mark Valencia, ay nasa ospital po ngayon to. Ito'y anak ni DS Elder Opang Pangga. Uh, sabi niya ay mayroong pancreatitis. Ang Panginoon ang siyang magpagaling sa inyo. Tatang Mario Celestino. At lahat ng uh, elders ng Chosan UMC. Tatay Rodi, Lola Nati, Tatay Arturo, Tatay Serio, Tatay ko. Lola Rebecca, yan. Patuloy nating isama sa panalangin si Sister Eliza Torres Limos at Raquel Mariano, si Brother Romualdo Baclayo at si Lola Pilar. Sama natin sa panalangin si kapatid na Vivian Valera ng California at gayon si Myros Kison at dagdagan siya ng lakas at kapangyarihan buhat sa Espiritu Santo. Tayo po ay uh, nakikiramay, condolence to the bereaved, bereaved family of uh, Reverend Cruzaldo Tababa at gain din sa pamilya ni Reverend Dison Lucena. Siya po asawa ni Dean Cecilia Lucena, ang former dean ng College of Education, Wesleyan University. Nakikiramay po ang programang ito, ang Chosen UMC sa mga kapatid natin na pamilya ng kapatid natin na Yumao. At patuloy nating isama sa pananalangin ng mga biktima ng uh, tatlong typhoons. Dinalaw po tayo ng balulupit na typhoons. Ano -ho? And may I appeal to churches and friends to do a special offering for them. Ano -ho? And you can contact our church for the arrangement. Ah, uh, meron po ako yung papakita rito at uh, let's see. paano natin mapakita sa inyo? Okay. Yeah, nakikita po ninyo, ito po ay uh, litrato from uh, Aurora District, no? Galing po sa DS nila yan. Si DS Michelle at de la cruz ayun, yun po naka mask ano at uh, ito po yung uh, pamilya ng ating uh, worker doon si Gladeline Nacion, okay ng Aurora District uh, taga San Luis UMC uh, na wasak po itong bahay na ito at humihiling sila ng uh, kaunting tulong kaya kung meron po kayong uh, uh, maitutulong, ay tumulong po tayo sa mga kapatid na ito. At kung gusto po niyong dumirekta sa District Superintendent ng Aurora District kay uh, Reverend D.S. Uh, Michelle Renonos de la Cruz, ay bibigay ko po sa inyo ang kanyang Facebook account o kaya naman ang kanyang cellphone number. Yeah. So isama po natin sila sa pananalangin. At uh, patuloy po tayo sa ating pong uh, uh, pagbabasa ng ating mga prayer request. Patuloy nating ilapit sa Panginoon ang pamilya ng Pagba. Ang pamilya po ni kapatid na Angelina Pagba sa kanilang kalusugan, proteksyon, kalakasan at din ng kanyang mga mahal sa buhay. Sila Emily, si John, Cynthia, ito po yung mga nasa uh, Texas, abroad po sila ngayon. At ganyan din si Beatrice Daguit, Lito Daguit, at ganyan din ang kanilang uh, katatapos na magiging doktora. Huh? Si sa inya Estelle Joy Pagba Daguit. Niniwala ako na magiging doktor to. Hawakan nyo na po itong pananampalatayang ito. Yan, At tatapos lang po niya na kumuha ng medical board exam. Yan. Patuloy po nating isama sa panalangin ang ministeryo, ang leadership ni Reverend Jun Tangunan doon po sa Mindanao. Nakita niyo naman po, napakabunga ng kanyang gawain doon, ngunit uh, mahirap din po. Kaya isama po natin ang kanyang ministeryo, ang kanyang pamilya sa ating pong pananalangin. Patuloy nating isama sa pananalangin ang mga kapatid nating uh, mga manggagawa doon sa Mindanao, oh, Mga mga pastor natin doon, mga diakonisa, mga workers ang ating obispo doon, isama po natin sa pananalangin. At gayon din po ang mga frontliners, patuloy natin silang isama sa ating pananalangin. Mga announcement po, Patuloy po ang ating ginagawang uh, online ministry katulad po nitong Miyerkules at kapo Linggo. Sa darating pong Linggo ay uh, pagpapatuloy po natin yung ating pong uh, in-person worship, no? Hindi lamang po sa umaga kundi maging sa hapon ho, alas 6 ng hapon ay meron po tayong vesper. Ito'y para doon sa mga Uh, bata at mga seniors natin. Patuloy po nating isama sa panalangin yung ating pong uh, Zoom Bible study, ang ating pong discipleship Bible study, no? Ginagawa po natin ito tuwing Sabado ng umaga alas 6 at uh, kung kayo po gusto niyo'ng sumama sa ating pong pag-aaral, ay uh, sabihin niyo lang po sa amin at bibigyan po namin kayo ng link. Ha? Huh? upang kayo makasali sa aming pong Zoom Bible study. Patuloy po nating tinatangkilig ang uh, online Wednesday midweek service ng distrito, no? Northwest Nueva Ecija District at nawa po ay uh, samahan nyo kami tuwing alas 6 ng gabi, Merkulis po 'yan, okay? At patuloy po ang ating uh, live stream Prayer Vigil and Studies, ang misyon at panalangin. Ito pong ginagawa natin, patuloy po ito. At nawa po ay isama nyo rin kami sa pananalangin. We have a uh, podcast. Tingnan po nyo sa aking likuran. Ito po yung mga podcast natin. Ano? Uh, wala po kayo makitang uh, video rito, kundi puro audio. Uh no, yeah, yan po. Kung kayo nagdadrive o kaya naman na uh, uh, nasa isang lugar kayong tahiming, gusto nyo yung pakinggan, yung mga awit, mga mensahe, nandun po sa ating uh, podcast. Yan. At ngayon po ay pupunta tayo sa Facebook, no? At titingnan po natin kung merong mga pre-request doon ang ating mga kapatid. Yan. Nanunod po ngayon si kapatid na Angelina Pagba, Leonardo Alvaro. Ito sa UK po ito. Uh, by the way, next week eh, siya ang ating uh, uh, guest ano, from UK, London. Si kapatid na Ronnie Capili, Redentor Celesta, Celestino. Fanny uh, Danico from Valencia City. And then, uh, Alejandro Centeno. Ayan. Nancy Celestino. Uh, si doktora ba ito? Dr. Nancy? Ayan. Gusto po kayo dyan. Si Reverend Dr. Fortunato Calis. Kasama po nating nananalangin ang ating pong uh, singer uh, member si kapatid na Raquel. Si Rica Labismith Aquino Guzman. Yan. Nanonood kasama natin Mingming Andasan Valdez. I think uh, sa Maynila ba kayo sa Aliaga? Si kapatid na Myros from Santo Domingo si teacher Vanessa. Oh, nanonood din uh, kasama natin si uh, DS Michelle Renonos de la Cruz. Yeah. Si kapatid na Janet Kamkam. Yeah. Si uh, teacher Ana Ruth Rason Digdigan. Uh, Jacksel villarico Cell Beating. Oh, si Pastor Beating. Ang mga magigiting na uh, Online Evangelists. Ayan. Si Bishop Joey Lapitan. Magandang gabi po. Happy birthday po. Uh, Tony Pacudan oh, from uh, UTS. Uh, Christian Otbo. Ayan. Si Brother uh, Reverend Chody Avila. Si Reverend Roland Perez Dominguez. Uh, wala na po akong makita dito. Kung hindi ko po makita eh. Uh, pasensya po kayo at uh, ang tinitingnan ko po ngayon dito sa aking uh, cellphone. So lahat po kayo na nandito ngayon ay sasama namin sa panalangin at salamat po sa inyong uh, uh, pagsubaybay sa ating pong gawain ngayon. Ihilingan muna natin si Pastor June na uh, manalangin at pagkatapos po ay uh, Uh, mananalangin ako uh, after him. Ano? Sige po, Pastor June. sa po manalangin. Mapagpala at sakilang Diyos. Kami po ay lumalapit sa badal mong trono na may kapakong babaang loob na aming pong inihahayag sa iyo ang aming taos-pusong pagpapasalamat sa inyong patnubay sa amin sa buong araw na ito. Kayo po ang aming naging gabay, ang aming lakas, upang amin po magampanan ang mga gawain na inyo pong iniatang sa aming palikat. Sapagkat kami po ay naniniwala na sa paggawa po namin ng mga bagay na ayun sa inyong kalooban ay nagiging instrumento po kami upang maging dal daluyan ng pagpapala ng iyong bayan o Diyos, lalong-lalong ng mga taong naghihirap. Aming Panginoon Diyos, kami po ay nagsusumamo. Nasamahan po ninyo kami sa bawat araw ng aming gawahin. Tulungan po ninyo kami upang kami ay maging instrumento upang ma re ang bayan na aming pinaglilingkuran. Lalong-lalo na po ang mga lugar na naapektuhan ng tatlong bagyo. Ang kasungitan ng panahon, ito po ay nagdulot ng pagwis ng maraming buhay. Panalanta o pagsira ng mga tanim at pagsira ng nature, Panginoon. At kami po ay naniniwala, O Diyos, na kami, na iyong nilalang ay kabahagi sa pangyayaring ito. Sapagkat aming pong binusabos ang pagkasagrado ng nature na inyong inirigalo sa amin. Kaya, O Diyos, na aming Panginoon, patawarin po ninyo kami. Tulungan po ninyo kami, O Diyos, na maibangon na muli ang mga nas, mga biktima ng bagyo, O Diyos. Tulungan po ninyo sila. Samahan po ninyo ang iba't ibang sektors, lalong-lalo na po ang mga NGOs, ang nasa gobyerno, na meron pong kapakumbabang loob na sila ay tumulong sa mga biktima ng bagyo. Na mayroon diwa ng kumpasyon na malasakit, pag-ibig na matulungan sila. Inilalapit po namin sa inyo, O Diyos, ang mga manggagawa ng iglesia, gayon din ang mga frontliners, mga pulis, mga military, mga doktor, mga nurses at yun din mga volunteers na inilaan nila ang kanilang panahon, lakas at buhay upang maisalba ang buhay at dignidad ng tao o Diyos kontra sa pandemic. Diyos na aming Panginoon, pagpalain po ninyo ang programang ito ang butihing pastor na si Pastor Serio ang kanya nila nais ay may parating tulay na ebanghelyo ang pag-ibig ni Kristo sa mga taong nauhaw ng iyong salita. Pagpalain po ninyo siya. Pagpalain po ninyo ang ministry niya sa Chosent United Methodist Church. Ngayon din po oh Diyos ang isa-isang mga pangalan na ipinagdiriwang nila ang kanilang mga karawan. Mga pangalan na umaasam ng kasagutan ng kanilang prayer o Diyos. Pakinggan po ninyo ang kanilang dalangin, Panginoon. Gayun din po, O Diyos, ay akin pong inilalapit sa iyo ang aming ministry sa probinsya na Misamis Occidental. Ang aming pong naisin ay aming pong ma-re-empower, ma-equip ang mga beneficiaries ng programang ito ang aga. Lord God, I ask to thee that you bind us in one accord in the spirit of humility and thanksgiving as we continue on in our task to serve you, to serve with the people, to serve with the poor. Ito po ang aming samot sa langit sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Patuloy po kaming uh, lumalapit Panginoon sa amin po mga lalapit na prayer request. Ang mga kapatid namin ngayon sa uh, Facebook sila po ngayon ay uh, umaasa na pakikinggan mo ang kanilang mga samo at daing. Aming nilalapit sa iyo, O Diyos, ang mga may kahilingan sa iyo mga kapatid namin na kasama namin na nalangin ngayon. Yes. Kapatid Flor, na Dira Flor Arosen yes, B.S. Nestor Tangunan Yes. Huli mo siyang uh, pagpalain sa kanyang ginagawang relief operation si Ruth Tomikos Mr. Roland Dominguez, Mr. Jody, Mr. Anarut Tegdigan, si si Dr. John, at uh, si uh, Sister Lina. Patuloy mo silang pagalingin o oh Diyos sa Canada. Patuloy naming nilalapit sa iyo si Dr. Tony Facudan, Christian Otto, Bishop uh, Joey Lapitan. Yes, Lord. Sergio sa kanyang uh, kaarawan sa susunod na araw. Week O oh Lord, tuloy mo siyang iingatan. Yes. Na Pastor Sel Beating, patuloy kang mag-iingat sa kanila. At uh, patuloy mo silang bibigyan ng kaalaman galing sa iyo. Si Jexel Villarico, patuloy mo siyang iingatan. Sister Janet Kamkam. Dalangin yes. din po namin, O Diyos, na ikaw mag-ingat sa kanyang buong sambahayan. Yes, Michelle uh, Renonos de la Cruz. Patuloy mo siyang iingatan sa kanyang ministeri sa Aurora. Patuloy mong pagpalain ng kanyang distrito, ng kanyang mga pastor, mga magagawa, at ang kanyang mga kaanin. Nilalapit namin sa iyo si Pastor Sonato Cali sa kanyang karamdaman. Ganyan din ang kanyang ministeryo. Patuloy mo siyang ingatan. Teacher Vanessa, yes. patuloy mo siyang bibigyan ng kaalaman. <laughs> yung ang iba yung lakas, si Mr. Myros Kison, patuloy mo siyang uh, tasamahan sa mga paglilingkod. Ganyan din si Sister Ningning Valdez, patuloy mo siyang bibigyan ng lakas. Si Rika Rica Lovesmith Aquino Guzman. Patuloy mo silang samahan ng kanyang buong sambayan. Si kapatid na Kiel, patuloy mo siyang bigyan ng kalusugan at patuloy mo siyang gamitin sa mga paglilingkod. Ngayon din si Dr. Nancy Celestino, ingatan po siya. Patuloy mo siyang bibigyan ng uh, kaalaman sa kanyang ministeryo, sa kanyang misyon, at ngayon din ang kanyang paglingkod sa kanyang iglesia. Ngayon din ang mga kapatid namin, uh, tulad ni kapatid na Ronnie Kapili, Redentor Celestino Alejandro Santeno, ang aming kapatid na si Fanny Danico sa Valencia City. At tuloy mo silang iingatan. Si kapatid na Angelina Bagba, si uh, Reverend Leonardo Al Alvaro, si Brother Ronnie Capim. Patuloy mo silang iingatan, O Lord. Aming nilalapit, O Diyos, sa mga kapatid namin na nagdaraos ng kanilang kaarawan. Patuloy mo silang sasamahan. Ipagkakalom mo po sa kanila ang kanilang mga pangilangan. Patuloy mo silang bibigyan ng lakas, O Diyos. At bibigyan mo sila ng kalusugan. Ingatan mo sila sa lahat ng pagkakataon. Lalapit namin sa iyo ang uh, sambahayan, ang pamilya ni uh, Reverend uh, June and uh, Sister Peta Munan. Patuloy mo silang uh, ng iyong pag-ibig. Patuloy namin nilalapit sa iyo, mga kapatid namin na mayroong karamdaman, na aming yes. nawa na o Diyos, ikaw ang magpala sa bawat isa sa kanila. Ang aming pong mga gawain, uh, dito sa iglesia at ganyan din sa online, patuloy mo kaming samahan o Diyos sapagkat naniniwala kami na ikaw lamang o Diyos ang makapatulong uh, sa bawat isa sa amin. Patuloy naming nilalapit ang ministeryo ni Pastor John at tawa uh, o bigyan mo siya ng iba yung lakas, kanusugan ng kanyang buong sambayan at ipagkalumuko sa kanila, kanilang mga pangailangan. dinadalangin din po namin ang kanilang mga misyon na sana ito'y magpatuloy at magtagumpay para pamagitan ng pagkalim. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman po ay uh, nagpapasalamat tayo at uh, meron tayong tinanggap na uh, message dito na mga member po natin to si si Lola Rebecca Uy at ang pamilya ay nagkaloob ng uh, mga damit ah, para pang po ito. At ganyan din, ah, nagbigay ng cash si Brother uh, Patrick, ating pong uh, council chair dito. Nagbigay po ng cash para sa mga nasalanta ng uh, ng bagyo. Ayan. So, yan po, maaari na natin ipadala bukas. Ayan. Ah, kung meron pa ho kayo na gustong nga uh, ipagkaloob, no? Tingnan po niyo yung pitaka niya at baka meron po nakasingit diyan. Eh bukas na bukas ho ay eh, dalhin niyo rito sa amin at uh, yan po ipapadala namin sa mga nasalantanan ng uh, ng bagyo. Nakita niyo lang po kahirap ng kanilang kalagayan. Uh, mas swerte po tayo, mapalad tayo sapagkat hindi natin naranasan ito na ho. At sana po ay uh, bilang pagpapasalamat sa Panginoon ay uh, tulungan po natin yung mga nasa lagta. Okay? At uh, naniniwala ako na ito ang gusto ng Panginoon sa atin ngayon. Right? Salamat po at uh, sinamahan niyo ako, sinamahan niyo kami ngayon sa pagtatapos ng broadcast na ito. Dahil dyan ay meron po akong regalo para sa inyo dalawang e-books. Okay? At uh, mag-message lang po kayo, mag-PM kayo sa akin at ipagkakalob ko po ito sa inyo. Ang akin lang pong kahilingan ay uh, i-share po ninyo itong ating video na ito na nasa Facebook. At kung kayo naman po ay nasa YouTube, mag-subscribe po kayo doon sa ating pong channel. Ang pamagat po ng channel natin ay Hope Bringer. At pagawa, nagawa na po nyo ito, sabihin niyo po sa akin at uh, kailangan ko lang po na malaman ang, ang inyong uh, email address at uh, ipapadala po natin itong mga e-books na ito. Very uh, wonderful books na maganda pong basahin para lumago po tayo sa ating pong pananampalataya. Mga kapatid, salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po kay Reverend June Tangunan for joining us this evening Uli po ay magkita-kita tayo sa susunod na Miracles same time same channel. Dito pa rin po sa Misyon at Panalangin. God bless you all.